that you've been waiting for this session. And today, let me just take advantage of this program to let us understand the current situation that we have for the COVID 19 vaccination. The government is currently in the initial phase of vaccination rollout with availability of vaccines in the country. It is working in partnership with our local governments to get the vaccines to us. While wearing masks and staying 6 feet apart from others help reduce our chance of being exposed to the virus or spreading it to others, these measures are not enough. Vaccines will work with the immune system so it will be ready to fight the virus if we ever get exposed. So today we'll be hearing it straight from the experts. So we intend to attain the following objectives, and that's first reassure you and everyone from our side of the government uh, of the efforts that we are taking to curb the spread of COVID 19, to discuss the benefits of being vaccinated, to clarify misinformation about COVID 19 vaccines, and to increase the willingness of the participants to get vaccinated. Ladies and gentlemen, welcome to our virtual town hall session for the SDO Olongapo City teaching and non teaching personnel for COVID 19 vaccination. We shall begin our program with this nationalistic song. Now, let us have a prayer to be led by the education program specialist two of the social mobilization and networking, Mr. Glenn Tipay. Let us bow our heads and place ourselves in the presence of the Lord. Our Father in heaven, we gather before you in humble prayer before we start with a virtual town hall session for the teaching and non-teaching personnel of the Schools Division of Olongapo City. We realize that without your blessings, we would not be able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all of us present here, so we could cooperate and enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless also those we have left behind in our homes. May you grant them peace and happiness as they go about their activities.
keep us safe from this pandemic, that we may enjoy the peace and the goodness of your love. We ask all this through Jesus Christ our Lord. Amen. And now let us proceed with the welcome remarks coming from our highly spirited and courageously expressive OYC Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Mylene M. Minimo. Ma'am, it seems like nakamute po kayo. Okay. Am I here loud and clear? Yes, ma'am, we can hear you. Okay. I did not expect that I'm going to give a message. But nevertheless, our superintendent is actually in this live StreamYard. Good morning, Madam Konanan. Of course, hand in hand with this virtual orientation and vaccination program, we are also having another with the regional office, and that's an audit naman. So good morning to all the teaching and non-teaching personnel of the schools division of Olongapo City. And thank you, SGOD, for spearheading this activity. To our chiefs and the unit heads, the supervisors, the school heads, both in elementary, secondary, and of course, our teachers and non-teaching personnel. Magandang umaga po sa ating lahat. Isang mapagpalaya at isang nakaka-bless na umaga. And we are going to be blessed more this morning because we are going to learn about, of course, the advantages. I will focus more on the advantages because having vaccinated is a blessing, and that is actually an added protection. But you know what? We are going to be protected. We just have to claim because we are protected day in, day out, every time because of God's grace. And with that, as a family, we have to enjoy working. Yes, during the time of pandemic. Next season, this will all be over and this too shall pass. But you know what? We can come out victoriously, prosperously, because I know that the season of freedom, the season of reaping will be coming. Yes, will be coming. If not this year, probably next year. We just need to have the spirit and the optimism that everything will be okay and we are going to be safe and protected. And of course, hand in hand with this, we are very fortunate and grateful to have um, you people behind this endeavor. I know that the turnout of the number of people who would like to be vaccinated is not that okay and good. But you know what? As long as we are trying our best to learn and to find out how are we going to be safer, more protected against COVID-19, then we can surpass and we can actually re-anchor and shift our paradigm on what is better for us. I myself would advocate for having vaccinated. Why? Because I am sure that that can pave the way on how we can deliver better our services to our learners, to our teachers, and to our clients as well. So with that, I would like to welcome everyone. I would like to show my appreciation and gratefulness to our Madam Owan and of course to the SGOD for this activity. And I am looking forward to learning more regarding the vaccination program of our government. With that, thank you so much, Sir Andrew, and mabuhay and God bless everyone. Thank you so much, Mom, for the encouraging words. We would like to say amen to what you said, that we are going to be safe and protected, and this too shall pass. Ladies and gentlemen, let us now welcome and hear from our dynamic
and exceedingly gracious and authoritative Schools Division Superintendent. Ladies and gentlemen, let us have on screen now Madam Lailani Samson Kunanan. Good morning, ma'am. Good morning, Andrew, and to all our participants from the teaching and non-teaching group. Indeed, this is a happy morning for all of us as we come together virtually because I know some of us have been experiencing a lot of apprehensions when it comes to vaccination. So this town hall session is a great opportunity for all of us to gather, and we have some speakers who will shed light on certain issues and concerns that are preventing some of us from being inoculated. So it's natural for all of us, no? Just like one story that I've read about a million frogs, no? So minsan daw merong isang farmer who went to a restaurant owner and told the restaurant owner, kasi yung restaurant na yun, yung specialty na yung mga exotic food. Sabi niya, would you like me to supply you 1 million frog legs? Sabi niya. And the owner of the restaurant was wondering, well, in the hell are you going to get that supply of 1 million frog legs, sabi niya. Well, there is this small pond near my house. Sabi niya, ang daming frogs. They keep me awake at night, no? So, hindi daw siya makatulog because this million frogs keep on croaking. So, sabi niya, he made an agreement with the restaurant owner to supply the restaurant the frogs that they need. But sabi ng restaurant owner, ang dami naman ng 1 million. So let's make an agreement that every week you supply me 500 frog legs. Sabi niya. So they had made a contract for that. No? So on the first week, the farmer was very sad and went to the restaurant owner. Sabi niya, so where are the 500 frog legs that you're going to supply to my restaurant? Sabi niya. I'm sorry, sir. I was mistaken. Sabi niya, I was only able to come up with these 2 frogs. Sabi niya. Wala naman pala daw million frogs dun sa pan. Dalawa lang pala na maingay na nagkukokak sa magdanwag. So, that's the end of the story. But why did I share this story? Usually po, at hindi lang usually, kadalasan tayo ngayon, merong isang nag-croak, nagkokak o dalawa, parang buong populasyon, ganun na yung paningin. Parang kagaya ng vaccine na yan. So, I know where our fears are coming from. Diba? May mga findings in some brand of vaccine na merong adverse effects. No? So, titingnan natin. Pero yung feedback na yun, maganda rin pag-aralan. And our FDA, pinag-aralan naman yun. And some researchers, no, they have worked on this, ng mga adverse effects. No? But our fears, nandun pa rin siya eh. Just because of that 1 or 2 case of nagka-blood clot, nagkaroon ng mga adverse effects, may namatay, no? So, doon ang naggaling yung fear natin. And for all we know, yung figure na yon, it's very insignificant and it may not even apply to us, no? It's very important that at this time, no, this is already our 2nd year into this pandemic state that we have, no? And we know we have to achieve this herd immunity that our government officials, our medical practitioners are telling us, yung ating mga immunologists, no? And we have to cooperate because, sabi ko nga, they will not, our government, no? Our medical practitioners, hindi naman nila isusubo at itataya yung buhay nila kung alam nilang makakasama sa atin, no? So I think this town hall session is a very good opportunity for all of us, no, to express our fears and come up with a clearer view of what this vaccination is all about and what it will really do to our general health, to our general well-being, especially in the prevention of COVID-19. No? So, yung mga fears natin, di ba, kung minsan, even at night, we have so many fears and we cannot sleep, no? But yung darkness daw, it brings a lot of fears. But when light comes in, at the end of the night, no, pag nag-umaga na, makikita natin sa liwanag na kung minsan yung nakikita natin parang ang laking problema kasi nasa dilim tayo. For all we know, parang it's like a speck lang pala yan. Pag nakita natin sa liwanag yan, hindi naman talaga siya pala problema. Meron palang solusyon. So I think that's the reason why we are gathered in this virtual town hall session, no?
So para lang ma-raise po yung mga concerns ninyo, yung mga issues and concerns, no? Masasagot po ng maayos ng ating mga health and medical practitioners. And eventually po ay mainggan din po natin yung iba na magpabakuna na rin because at the moment, this is what we need in order for us really to go back to the normal that we were used to, no? Para matapos na po itong pandemic ito. So, I'm very glad that we are now having this, no? And as much as possible po, no matter how seemingly very simple, small, or yung activity is, as much as possible, if I have the time, I'd like to be part of it because everything that we do in the SDO counts. No? Lahat po ng ginagawa natin, all of this, they all count towards the realization of our big dream for our SDO. So let's make the most out of this activity. No? So lahat po ng mga teaching and non-teaching personnel who are in attendance, feel free now to raise all your concerns, no, as we go through this activity. Let's all have a blessed day and God bless all of us. Thank you and good morning once again. So much, Ma'am Lailani Samson Kunanan, our Schools Division Superintendent. And we are, just like what Ma'am Lailani Samson Kunanan said, we have to achieve this goal in unity by cooperating with the government. And our government is taking a lot of measures to make sure that we get to be inoculated. And let us just focus on the solution and realize the dream of our SDO through our superintendent. Ladies and gentlemen, it's time for us to hear from the expert himself. Ito na po ang pagkakataon para malaman natin what goes on with the vaccination program of the government. Ladies and gentlemen, to discuss the COVID-19 vaccine demand generation and communication, we have our Medical Officer 3, Dr. Jeremy D. Kalika. Doc Jeremy. Hello, good morning. Thank you, Sir Andrew. Okay ba audio? Okay. Okay. So, uh, itong mga slides natin were lifted from the Department of Health. Binigay po nila sa atin ito para uh, ma-spread po ang information natin sa COVID vaccination. Our objectives for today is to reassure the people na hindi po masama ang vaccination natin at i-dismiss ang disinformation and to increase willingness to get vaccinated. Alam Ayan, hello? Okay na? Ayan po. Alam po natin na marami pa po tayong mga kaibigan, mga kamag-anak na marami pa po silang mga agam-agam na masama po ang magpapa-vaccine. Marami pa po silang nababasa, naririnig sa maling information na ganito. Kaya ito pong sana makatulong sa ating lahat na ikalat ang tamang information sa pamamagitan po nitong ginagawa natin ngayon. Okay po. Una, bakit po kailangan magpabakuna? 'Di ba? Ang number one is na benefit is to prevent severe infection. Second is to prevent symptomatic infection and to prevent transmission sa kalaunan. At to reach the 70% uh, people to be vaccinated para ma-reach natin yung herd immunity na tinatawag. Okay? So, ano ba itong mga severe symptomatic tsaka asymptomatic infections natin? Una, to prevent severe infection
Ito, example po ito. Isipin po natin ang infection po ay sing tapang ng leon, marami pong namamatay dahil diyan. Ang vaccine po, 'pag nabaksinan, hindi na po siya ano, hindi na po siya nakakamatay. 'Yun lang po 'yun, ng severe infection. Ang symptomatic naman, ipi-prevent natin yung mga, ah, symptoms ng COVID tulad ng pag-uubo, matinding paghihirap na paghinga at ang sa pangatlo ay to prevent transmission. Kung nabaksinan tayo, kalaunan ay papatigil na natin ang pagkalat ng COVID, COVID-19. Ito pong susunod, ito po ang ang latest na studies natin, ang nasa kaliwa po ay mga hindi nabaksinan. Ayan, meron pong mga namamatay, merong mga nagkakaroon ng sakit, mild and moderate. Pagka nabakunahan po, ayun po, wala na po tayong nagkakaroon ng severe diseases. Ayun. Balik. Yan. Ito pong next na slide. Ito po yung pag-aaral ng um, bansa natin sa mga sumusunod na mga bakuna. So sa Moderna tsaka Novavax, nakapag-ano pa lang sila, nakapag-apply pa lang sila sa atin pero hindi pa naaprubahan. Itong mga unang bakuna, Pfizer, AstraZeneca, Sinovac, Sputnik 5, Biotech, at saka Johnson& and Johnson. Yan po, sila po ang naka-apply na po ng FDA sa atin. Pero ang available pa lang po sa atin, ang na-start na natin dito sa bansa natin ay ang AstraZeneca at saka Sinovac. Next. Ano po ba yung mga grupo ng expert groups dito sa Pilipinas at ano ang ginagawa nila? Una ay ang VEP, should the government allow clinical trials? Should we consider it? Yun po ang trabaho nila. Ang pangalawa po ay ang FDA, pinag-aaralan po nila kung ah, gumagana ba ito at kung ah, pwede nating gamitin sa ating mga kababayan. Ang HTAC, sila po ang nagde-decide kung anong vaccine ang binibili. Ang NITAG po, sila po ang nagde-decide kung paano po i-deliver sa mga tao, sa mga kababayan natin. At ang National Adverse Events Following Immunization Committee, sila po yung nag pinag-aaralan po nila kung meron mang nangyaring insidente, kung ito ba ay talagang nanggaling sa vaccination or nagkataon lang. Sila po ang nag-aaral diyan. Lahat po ng mga grupong 'yan ay mga medical practitioners po lahat 'yan, mga experts po. Okay, so paano po ba nade-develop ang vaccine at paano po ito na-approve? Sa normally, ganito po ang pag-aaral ng isang gamot o isang vaccine. Una ay preclinical trial kung saan pinag-aaralan ang mga gamot gamit ang mga hayop. Pangalawa ay ang phase 1 clinical trial kung saan 10 hanggang 100 tao ang pinag-aaralan.
Pangatlo ang phase 2, which is 100 to 1,000 individuals. Phase 3 ay thousands of individuals na, to up to more than 30,000 people. Okay, next. Okay, so, paano natin ginawa itong ano, itong clinical trials natin na dapat pinag-aaralan ng 10 taon. So, paano natin ginawang, within a year lang, nakatapos na tayo ng clinical trials. So, meron tayong emergency use authorization na binigay at saka certificate of product registration. So, yun yung next slide natin. Dito po pinapakita kung paano pinabilisan ang ano, ang clinical trials natin. Okay? So, pinagkumpul-kumpul yung phase 1, phase 2, tsaka phase 3 in a short period of time. Para imbis na sa second year or sa third year ginagawa, pinabilis ang lahat-lahat. Paano nangyari ito? Kailangan nila ng maraming pera, kaya ang daming mga bansa ang nagbigay ng donation. Umabot po ito ng 10.8 billion US dollars para mapabilis po yung mga pag-aaral. Kaya nagawa po nila yun. Okay. So sa ating bansa, ang na-deliver na po na vaccine sa mga tao ay AstraZeneca at Sinovac. Ang maganda po dito, parehas po sila na 100% prevent severe disease. Ibig pong sabihin nito, wala pong mamamatay sa COVID-19 pagka na ikaw ay nabakunahan na ng Astra o kaya Sinovac. Ang prevent clinical disease naman po ay prevent nila ito na magkaroon ka ng mild to moderate na symptoms, which is mataas na rin po sa 70% tsaka 90% sa Sinovac. Ito pong next slide natin. What are the goals of ito pala. Ito po yung vaccine effect in 1 million symptomatic infections. Ang pag wala pong bakuna, magkakaroon po ng sintomas ay 1 million. 20% ay pupunta sa doktor. 5% kailangan magpa-ospital at 10% ang severe at pwedeng mamamatay. Sa AstraZeneca po, pwede ka pa rin magkaroon ng sintomas, which is to 296,000. Ang Sinovac po is 90 to 350,000 per 1 million po 'yan. Pero wala na po ang severe at saka magpapa-ospital at namamatay, zero na po. Next. Ayan. What are the goals of prioritizing who gets the vaccine first? Ang primary goal natin, maintenance of most critical essential services, direct reduction of morbidity and mortality. Secondary is substantially controlled of transmission, minimize disruption of social, economic, and security functions. And our tertiary goal is to resume to near normal. Yan po ang gusto nating lahat.
bumalik sa normal na pamumuhay. Okay, so for our priority eligible group, ang group A po natin, 'yun po ang mga frontline health workers, senior citizens, adults with comorbidities, uniformed personnel, essential workers, and the poor population. Ito po, nasa number 3 na po tayo dito sa Olongapo. So, marami na rin po tayong mga kasama dito sa DepEd na with comorbidities at saka senior citizens na nabakunahan na rin po. Okay, next. Ano po ba yung frontline health workers? Both national and local private and public health professionals and non-professionals like students in health and allied professions, courses with clinical responsibilities, nursing aides, janitors, barangay health workers. Okay. The second group po is senior citizens aged 60 years old and above. Adults with comorbidities not otherwise included in the preceding categories. Frontline personnel in essential sectors, both in public and private sectors, including uniformed personnel and those in working sectors identified by the IATF that are directly client-facing and cannot dutifully meet minimum public health standards. The next is the poor population based on the National Household Targeting System for Poverty Reduction, not otherwise included in the preceding categories. Okay, so for our group B, dito po tayo sa number 1. Social work teachers, social workers, and other government workers. Other essential workers outside health, education, social welfare sectors, agriculture, food industry, transportation, and tourism. Socio-demographic groups of significantly higher risks other than senior citizens and indigent population, mga persons deprived of liberty, mga preso, persons with disability, Filipinos living in high-density areas, OFWs, and other remaining workforce. Group C, lahat na po ng remaining citizens. Okay, so meron po tayong ah, bagong program na ano, ah, awaiting na lang po ang guidelines ng implementation, ah, which is eto, pinapadami nila yung category ng A4. First is the commuter transport, public and private wet and dry market vendors, frontline workers and groceries, workers in manufacturing for food, beverage, medical, and pharmaceutical products, frontline workers in food retail, including food service delivery, frontline workers in financial services, in private and government, frontline workers in hotels and accommodation, priests, pastors, rabbis, imams, or such other religious leaders, regardless of denomination, security guards or personnel assigned in the establishments, offices, agencies, and organizations identified in the list of prior industry or sectors. Frontline workers in news, media, both private and government. Customer-facing personnel of telecoms, cable and internet service providers, electricity distribution, and water distribution utilities. Frontline personnel in basic education and higher education institutions and agencies. Yan, bale, itataas po tayo sa A411. Waiting na lang po ito ng approval from
INITAG. Okay. So, paano po ba yung vaccination procedure natin? Una is magre-register po tayo. Pwedeng online registration po ito. Pag nandun na po tayo on-site, meron po tayong pre-vaccination counseling and final consent. Dun pwede pa po kayong ah, ika-counsel po dun kung may mga tanong pa po kayo. Pangatlo is your screening. I-screen po kayo kung lahat ng mga may comorbidities or may sakit, sabihin niyo po lahat. Vaccination proper. And the next is the monitoring or surveillance. You will be observed for 30 minutes to 1 hour. Your vital signs will be monitored every 15 minutes, and you first aid will be given to whoever needs, and you will be referred to a hospital if management is needed. Okay? So, ito po yung mga nabuong strategies ng Department of Health kung paano i-deliver ang vaccine. First is the Centralized Vaccination Center, which is from the mm, uh, ito may have multiple centralized vaccination centers within the province. So within the province po, yung mga personnel po natin from the hospital kung sasamahan po nila yung mga sa mga health workers, barangay health workers, LGUs, kung kulang po sila. Next is hospital as vaccination site. Ayan po, sa hospital po ginagawa yung vaccination. Sa 3 po is RHU as vaccination site. Okay, so ang ginagawa po natin dito sa Olongapo is both strategy 1 and 2 kung saan ang vaccination po ay ginagawa sa hospital at saka centralized sa SMX, 'di ba? Ayan, SMX. Mm, okay. So, ayan, next slide. Dito po marami pong tanong. Puwede ba akong makakuha ng bakuna? Puwede ka bang mabakunahan? Ito po yung mga sagot. Kung ikaw ay 18 years old or below, hindi pa po puwede. Bakit po ba? Kasi kulang pa po ang pag-aaral sa mga batang 18 years old and below. Pangalawa ay severe allergy pagkatapos ng unang dose. Pangatlo ay may allergy sa polysorbate or polyethylene glycol. Ito pong mga ito ay contents po ng usually yung binibigay namin na gamot bago mag-opera po ng bituka. Ito po yung mga pampatae, pampadumi. So kung mayroon po kayong allergy, parehas po niyan yung content ng vaccine. Kaya kung may allergy po kayo sa mga gamot na ito, hindi po kayo pwedeng mabakunahan. Pangalawa, ay exposed ka sa COVID-19 patient ng nakaraang araw. Bakit po ba? Kasi pwede po kayong makahawa 'pag nandun kayo sa vaccination site. Treated COVID-19 patient nakaraang 14 araw, 14 days, gano'n din po. Kailangan po niyo po pa pong mag-quarantine para hindi po kayo makahawa. Ito po,
ang buntis na tapos na ay nasa first 3 months pa lang, hindi pa po pwede. Pero kung tapos na po ang first trimester, pwede na po tayong mabakunahan, mga buntis. Recipient ng dugo, 'pag kayo po ay nagpa-transfuse ng dugo for the last 90 days, hindi po pa po pwede. Nakakuha ng kahit anong klaseng bakuna for the 14 days, hindi rin po pwede. Ang may mga COVID-19 symptoms, pwede ay hindi, yan po ay hindi rin pwede. Next. Kung na-admit ka sa ospital, nagkaroon ng atake or nagbago ng gamot para sa comorbidities sa loob ng last 3 months, hindi rin po pwede. Ang high blood o hypertensive emergency, which is more than 180 over 120 na sintomas ng posibleng organ damage, pananakit ng ulo, panlalabo ng mata, hirap sa paghinga, pananakit ng dibdib, hindi rin pwede. Pakibalik. Back. Yan. Ito, pwedeng mabakunahan pero kailangan ng medical clearance. Una, ang mga umiinom ng steroids na gamot kasi pwede pong bumagsak ang immune system nila 'pag nag-i-steroids. Pangalawa, ang mga autoimmune disease, yun nga po, mababa rin po ang immune system. Lalo na po ang mga HIV patients, ang cancer patient na nagki-chemotherapy, yan po, bagsak na bagsak po ang mga immune system nila. At ang organ transplant patient, bedridden patient, at ang last ay pwedeng mabakunahan pero kailangan mag-ingat. Yung mga may problema sa pagdurugo o kasalukuyang umiinom ng anticoagulants. Ang may mga malubhang allergy, may mga allergy sa pagkain, itlog o gamot, at mga may hika. Yan po, sila po pwede namang mabakunahan pero konting ingat lang at ekstrang bantay. Ano ang AFI? Ito ay ang adverse event following immunization. Ito po ang minomonitor natin pagka tapos po mabakunahan. At kung sakali po na may mangyaring ganito, sagot po ng PhilHealth ang hospitalization nila. Okay. Okay, so ito ang application ng mga bakuna sa Pilipinas. Yung nasabi ko rin to kanina, na 6 na gamot pa lang ang nag-apply sa atin. Yung 2 awaiting approval pa lang. Okay, next na. So, sa mga naunang na vaksinan po dito sa Central Luzon, ang mga 2,360 na health workers ang nabakunahan. Ito po ang mga nakita natin dito sa atin. Fever, headache, muscle pain, malay o panghihina, high blood, fatigue, localized pain, chills, joint pain, dizziness, pagkahilo, sinisipon, inuubo, palpitations, redness on sight, difficulty of breathing, chest pains, and tightness. Ang pinakamarami po ay fever, which is 551 out of 2,360. Maiiwasan po natin ito kung uminom po tayo ng paracetamol bago ma-injectionan. At tuloy-tuloy po nating inumin ito for
24 to 48 hours na every 4 hours po. Maiiwasan din po yung pananakit ng ulo, muscle pain, tsaka mali. Okay? So, meron po tayong lumabas na balita na meron nga pong problema sa blood clotting ang vaccine na ito. Well, ito po yung lumabas na pag-aaral. Meron pong 4 in 1 million na nagkakaroon ng stroke sa AstraZeneca. Okay po. Which is mababa po. Mas mataas pa po ang risk ng blood clot sa mga naninigarilyo, which is 1,763 is eh, ah, sa 1 million. At ang mga naglalakbay sakay ng eroplano, mas mataas din. Sa 1,000 sa bawat 1,000,000 na sumasakay sa eroplano. Ibig pong sabihin, mas mataas pa po yung risk na magkaroon ka ng sakit ng COVID at mamamatay sa COVID vaccine kaysa sa risk na magkaroon ka ng blood clot sa AstraZeneca. Kaya the benefit outweighs the risk po talaga. Kaya kailangan natin mabakunahan. Okay po? So, I think that ends our lecture for today. Ayun po. Kung meron po tayong mga katanungan, paki-type na lang po sa chat box natin para masagot po natin. Okay. Sir Andrew? Narinig? Sir, ang sabi po dito ay, tanong ko lang po, paano po may butas sa puso? Pwede po ba siyang mabakunahan? Kung pwede po, ano po ang pwedeng brand? Now lang po kasi ako nakakonect. So, basically sir, mukhang meron po talagang problema sa puso itong ating Facebook user. Pag may butas po ba sa puso, po pwedeng magpabakuna? Yes, sir. Ito ang sinasabi ko sa mga pasyente natin, lalo na po itong mga may mga comorbidities, ano. Importante po talaga sa kanila ang mabakunahan. So, itong may butas sa puso lalo na. Kasi at risk po silang magkaroon ng severe COVID. Kaya wala pong contraindication sa mga may butas sa puso ang ang vaccine natin. Pero yun nga lang po, kung depende sa gaano kalaki ang butas at saan yung location ng butas, ano yung mga gamot na tinitake niya, yan po ang mga i-screen naman po on-site sa sa Ayun. So Doc, mas maganda po ba na ang gagawin niya ay dumiretso na siya sa vaccination center o kumonsulta muna siya sa kanyang personal na physician? Yes, Sir Andrew. Dumiretso siya sa cardiologist para liwanagan siya. Opo. So mas maganda po pala na tayo ay magpunta muna sa ating cardiologist para po tayo ay mabigyan ng linaw pa sa iba pang impormasyon. Especially kapag po kasi may sarili tayong kakaiba tayo na sitwasyon sa ating health, dapat po ay konsultahin natin ng doktor natin para sa individualized na um, advice. Meron po tayong susunod na katanungan dito mula kay Ma'am Virgie Due or Dewey. Pag 1 week na po after being vaccinated, magmamanifest pa rin po ba ang mga side effects?
Yung mga hello ma'am, Virgie. Yung mga na list po na pinakita ko kanina ng mga side effects, first 24 hours lang po 'yun. O yung mga following days wala naman pong mga gano'ng, side effects na. For the first 24 hours lang, o unang araw lang, gano'n lang po. Oh, I see. So mga few days po, no, mararamdaman natin yung side effects. One Doc, day may lang mga sir, one day lang. 1 day One po, day. no? Oo, one So day lang. 1 day lang siya mararamdaman. So Doc, posible po ba na more than a day, sabihin natin sa pangalawa, pangatlong araw, eh mararamdaman ulit side effects? Or talaga pong magmamanifest lang yung kinabukasan or immediately after nung bakuna natin? Usually immediately after sir, pero Immediately after oo. lang po. Okay, ma'am, sana po nasagot natin yung katanungan natin, ano? Ang susunod po nating tanong, mula kay Ems Pipins, among the vaccines that has been approved by the government, only Pfizer Biotech has the least side effect. So why are teachers not given a chance to choose a vaccine? So Doc, meron ba tayong chance na mamili ng vaccine? Actually sir, lahat po ng tao merong chance naman na mamili ano, kaya meron tayong consent. Mhm. Pero sa ngayon, mas maganda ang available. Yun na nga ang pinakamaganda yung nandiyan na, 'di ba? Kung Mhm. ang inaantay po natin ay ibang, brands, puwede naman po. Pero yun nga po, yung risk na magkakaroon ka ng COVID at risk na mamamatay ka sa COVID is nandiyan. So, why take the risk, 'di ba? Kunin mo na yung available na vaccine. Pero wala naman pong problema kung aantayin mo yung Pfizer kung side effect lang ang iniisip mo sir. O I see. konti lang naman, eh. Pero Opo. yun nga po, puwede naman So, mag-antay, oo. So ibig pa sabihin pala, Doc, ang isang tao ay po pwede siyang mamili ng kanyang vaccine, pero ang advice po natin, kung ano yung available, yun ang pinakamaganda sa kanya kasi protected siya, at least for Oo, the time na vaccine yes. siya. At isa pa sir, hindi natin alam kung kailan available yung mga darating na yan. Baka malay mo after 1 year, 2 years pa yan. Hmm. So, at risk ka na talaga. Opo. So, ang pinakamaganda po palang gawin natin sa mga kasama natin sa DepEd, kung ano po ang available nating vaccine, ay i-take advantage na natin. Although we may have our own preferences, pero kung ano po yung available because we don't have any assurance on when the other vaccines will be coming in, ay i-take advantage na natin yung ating vaccine na available. Ang alam ko po, dito po ba sa Olongapo, tama po ba, Doc? AstraZeneca ang meron tayo. Yes sir, Sinovac tsaka AstraZeneca. Okay, so Sinovac and AstraZeneca. Base dun sa discussion ni Sir kanina, ang AstraZeneca ay merong mataas na percentage ng kanyang efficacy naman at Mm, the same time with yes. Sinovac. Ang susunod po nating tanong ay mula kay mula sa ating Facebook user. Ang tanong po niya, papaano po ba kung tayo ay nagkaroon na ng COVID-19? Kapag gumaling po ba ay pwede na magpa-vaccine? Yes sir, nandun sa sinabi natin kanina, after 14 days na nagkaroon ka ng COVID vaccine, ang recommendation pa rin nila kahit nagka-COVID infection ka na, kailangan ma-vaksinan ka pa rin. Pero siyempre after 14 days kasi at risk ka pa rin ah, to infect others. Kaya antayin ulit ang 14 days. Okay, so after 14 days
po ay po pwede na pala tayong magpa-vaccine even if we tested positive sa COVID-19 matapos natin Yes. gumaling. Ang gusto po nating iengganyo rin yung ating mga participants, no? If you have experience being vaccinated, ano po ba yung mga naramdaman nila biologically? Ano po yung mga nakita nilang challenges at concerns at papaano nyo ito manage. So maganda po sana kung i-type ninyo, let us know kung ano po ang inyong experience kasi po mas maganda ito na first-hand experience para malaman ng ating mga kasamahan, mabawasan ng kanilang takot na sila ay magpa-vaccine. Do we have other questions? Okay, so ako na muna mag-share, Sir Andrew, sa experience ko kasi ako yung pinaka-first na na-vaksinan sa Yes, atin, sir. Sige po. Oo. Yung, um, yung mga kasabay ko na mga doctors, hindi sila nag-take ng paracetamol. Eh, ako nag-take na ako, ah, 1 hour before vaccination. Kaya yung mga iba sumakit talaga yung ulo nila, nagkalagnat sila. Pero sa akin naman na nag-prophylactic ako or nag-take na ako ng gamot before maturukan, hindi ko na naramdaman yung mga side effects na 'yan. Yun lang naman. Yung mga kasama kong, mga nurses din na nabaksinan dito, meron din silang mga, Opo. karanasan sa side effects. Pero, ah, nothing to be alarmed naman. Mga sakit lang na konting sakit ng ulo, gano'n lang naman. I see. Okey, So, so yun po straight na from the doctor natin. Sa experience niya po ay hindi naging mahirap para sa kanya yung vaccine. We also have another nurse dito, si Ma'am Paula Acosta, who would yung experience sa vaccine natin. Good morning po. So for po, yung experience ko po is, actually 2 p.m. po ako nagkaroon nagkaroon ng vaccine. And, saan ba kami? Sa may Rizal Triangle po yung venue pa during that vaccination day namin. Then after po is 10 p.m., 10:30, after po ng 2 p.m., wala pa kami naramdaman. Then, at night po, yung medyo flu-like symptoms or pakiramdam, mga 10:30 na po ng gabi. Then parang nag-chill ka na ng konti, na feeling mo lalagnatin ka. Yun po. But before po kami pumunta nung 2 p.m., around 12 noon po, is nag-take na rin po kami ng paracetamol. Dahil nga po sabi ni Doc Kalika, inom na rin po kami ng paracetamol before the vaccination namin. So, 2 p.m., nag-start po yung symptoms namin, 30 po ng gabi. Then, hanggang madaling araw po, meron pa rin po kami nararamdaman, pero every 6 hours po kami, sa akin po every 6 hours din po akong umiinom ng paracetamol. Until the following day, ganun pa rin po. Pero medyo lessen na po yung fever. Medyo nalilesen na po yung fever-like na nararamdaman. Then, yun po. Pahinga lang po ng konti, hindi kami nag-duty during time. Pahinga lang po talaga, then more water. Take po ng maraming water. Then, unti-unti po nawawala naman yung symptoms na nararamdaman namin. Then, parang the following day, medyo mabigat lang sa pakiramdam, masakit sa ulo. Then, unti-unti po nawawala naman siya. Ang in-inject po sa amin is the AstraZeneca. Halos lahat naman ganun yung naging pakiramdam. Si Ma'am Sher, si Ma'am Mina, parang ganun po talaga yung namin. Within 24 hours lang po yung fever-like na feeling namin. Pero pag tinignan naman po yung temperature namin, hindi naman po siya ganun kataas. Hindi siya, nasa 36.8
37 po, ay 37.5, 37 body temperature namin during that time po. So halos lahat po kami, same symptoms po, except dun sa isa naming kasama, si Ma'am Jane po, na Sinovac po yung kanyang na-inject. Mas lessen po yung kanyang naramdaman compared dun sa AstraZeneca po na inject sa amin. Second vaccine. First dose pa lang po. Actually, naka-schedule pa lang po yung second dose ng aming AstraZeneca. Thank you po. Thank you so Sir, much si po. ano din, si Paula Acosta. Ma'am Sheila din daw. Opo. So si Ma'am Sheila, Panya rin daw po ay mag-share ng kanyang experience. Okay, hello So, po. one of Good our morning. nurses, Madam Sheila, how Okay, was your good morning po. experience sa vaccine natin? Ayun po, before pumunta nung nasa site na po for vaccine, kumpleto naman po sila, i-check ka ng mga doktor, tapos i-BP ka. Ako po medyo nagstay pa ng mga after mga 15 minutes kasi medyo mataas yung BP ko. Pinababa lang po ng konti, ayun, na vaccine na. Before the vaccine, na-instruct naman kami na uminom muna po ng paracetamol. So, kaya po yung pag-inject sa'min parang naging sisiw na lang kasi nga wala pong naramdaman. Basta tuloy-tuloy lang po yung paracetamol. Kaya lang po, napasarap po yata yung tulog ko. Nakalimutan ko yung pag-inom ng gamot sa madaling araw kaya po medyo nag-fever tsaka chills. Pero pagkainom naman po ulit ng paracetamol, wala na. So, okay naman na po. Wala naman po naging side effect na masyadong very alarming. So, maganda po, pa-vaccine po tayo lahat. Thank you. Okay, so narinig po natin from our nurses, from our doctor, na wala naman pong alarming side effect na naranasan sila. Doc, meron pa po tayong isang question dito. Meron pong humabol. Yes po. Oo. Ang tanong niya po, pwede po ba na maghalo ang vaccine? For example, ay first vaccine ay AstraZeneca at yung susunod ay ibang vaccine naman. Ayan po, wala pa po kasing studies na mixed yung vaccine ano. Kaya hindi po recommended ngayon ng WHO na paghaluin ang mga vaccines. Kaya kung ang recommendation ng WHO po is kung ano yung binigay, yun din po yung second dose. I Okay po. see. So, linawin ko lang po, kapag po tayo ay magpapavaccine, wala pa pong study na magsasabi sa atin na maaari o it will gain better results kapag magkaiba ang itinurok sa ating vaccine for the first and second dose. So, ang recommendation po natin ay pareho po ng brand Yes. ang ating Pareho na. gagamitin para sa ating vaccine. Meron po tayong tanong dito mula kay Sir Joseph Gregorio, isa po sa mga principals natin. Good AM po, Doc. Nagtitake po ko ng Candes and Aspect EC. Safe po ba ako magpa-vaccine? Yes, lalo ka na Sir Joseph, kailangan mo magpa-vaccine. Opo, yun nga po. Parang yung sinabi ko na kanina, kailangan po talaga ng magpa-vaccine ang mga may comorbidities. Kaya sumunod sila sa mga senior citizens kasi sila yung mga tinatamaan talaga ng COVID eh. Okay. Kaya yun, safe po. Yes, Sir Joseph. Pwede po. Okay, so Sir Joseph, as soon as you get your schedule, pwede ka na magpa-vaccine. Again, the same po para sa ating mga kasama. If you have comorbidity, ay mas maganda po na magpa-vaccine tayo again because it diminishes yung ating chances na tayo ay maka-experience ng severe na symptoms at kahit po yung moderate symptoms natin. So, importante po yon na hindi tayo umabot dun sa severe na mga effects ng COVID-19. Kay Ma'am Phoebe Jane Mendigorin po, good morning po, Doc. Pwede na po ba magpa-vaccine ang buntis? According po kasi sa OB ko, pwede na daw po ako magpa-vaccine. Ask ko po if may buntis na po ba na nagpa-vaccine.
Salamat po. Yes, Ma'am Phoebe. Marami na pong mga buntis ang nagpa-vaccine. As long as lampas ka na sa first trimester mo o kaya lampas ka na sa 3 buwan, which is the formation of the vital organs ng fetus para maiwasan yung deformation ng bata. Kaya more than 3 months, pwede na po. Okay Okay, po. so Ay, thank you so may isa much. pa palang nagtanong sa akin, sir. Kung Opo. allergic daw sa paracetamol, ano po ba ang pwedeng gawin? Pwede pong minom ng ibuprofen o Advil. Yun po, kung allergic kayo sa paracetamol. Yun. Yun lang po. At least po pala, Doc, meron tayong alternative kung sakali, ano. Yes. So, Ma'am Phoebe, ang sabi po natin, clear na po tayong magpa-vaccine matapos lamang po ang 3 months. At sabi po ni Doc, if hindi tayo pwede sa paracetamol, we could always resort to having ibuprofen. Yan, so po pwede po. Ito po ay mula naman kay Ma'am Nilda Kitaneg. Ito, good morning po sa lahat. Tapos na po ako magpa-vaccine last month at she's sharing her experience. Sinovac po ang ginamit sa akin. Wala po akong naramdaman kahit ano. I'm taking hypertensive maintenance and so far okay naman po. And happy po ako na nabakunahan na po ako. I'm more confident na lumabas and happy na alam kong safe po ang family ko. Thanks po. Okay, thank you so much Ma'am Nilda for sharing that. So nakita niyo po si Ma'am Nilda ay meron pa po siyang comorbidity kasi po hypertensive si Madam, no? But so far, so good po si Ma'am. At sabi niya nga, it's better for her dahil alam niya sa sarili na that she's protected at pati ang kanyang pamilya. So basically, ang gusto po natin dito, it's not just about us. It's about the people around us who can be affected if we get to have that COVID virus, ever acquire that. Ang next po natin ay mula kay Sir Christopher Senting Alonzo. Doc, ano po bang mga gamot ang contraindicated sa vaccine? Yes, Sir Christopher. Thank you for that question. Sa ngayon, wala pong contraindicated na mga gamot sa mga vaccine natin. Yun lang po. Wala po contraindicated. So kahit ano pong mga maintenance ninyo, hindi po bawal magpa-vaccine. Okay lang po yun. Okay, so Ano lang po malinaw. tayo, medyo yun nga, monitor lang natin sa mga blood thinner natin o kaya yung mga nagpapanipis ng dugo natin, pampalabnaw, gaya ng aspirin, tsaka clopidogrel. Ito po yung mga gamot na nag nag a-alter po ng clotting factors ng dugo natin. Kaya yun lang po ang babantayan natin. Pero hindi naman po talagang contraindicated. I Yun po. see. Okay, so sabi po, ano, kapag ka tayo ay merong mga iniinom na certain na blood thinning compounds, yung atin po mga gamot na blood thinner, kailangan po ay mag-ingat lang pero hindi siya totally contraindicated. Another po na tanong natin dito, exclusive breastfeeding po ako sa baby ko. Safe po ba ako magpa-vaccine? Wala po kayang bad effects ito kay baby? Yes po. Sa breastfeeding naman po, hindi rin po bawal. Recommended pa nga po ang breastfeeding ang vaccine sa mga nagpapa-breastfeed. Opo. Hindi po Doc, bawal. kapag po ba, I'm just curious, Doc, no, para sa mga nagbe-breastfeeding sa ngayon. So kung safe Opo. po ito, Doc, pagka nagpa-vaccine ba siya, malilipat ba yun sa baby? Magiging bang resistant na si baby sa Yung hindi sir. COVID-19? Kailangan gumawa ng sarili ng baby, hindi niya I see. Oo. i-transmit. Oo. Iniisip ko kasi baka makabuild na siya ng immunity niya eh, no? Oo. So dumede na lang tayo, 'di ba? Oo. Okay. Meron pa po ba tayong susunod na tanong? Ito po mula kay Ma'am Keith Gretchen de Jesus Lumibaw Forum. Medyo mahaba yung pangalan ni Ma'am. Doc, question po. What if kung both
ibuprofen and paracetamol ay allergic si patient. Ano po ang pwedeng ibang meds for the patient? Ah, actually kung allergic ka sa mga kung both paracetamol tsaka ibuprofen, most probably allergic ka sa lahat ng mga NSAIDs, which are the non-steroidal anti-inflammatory drugs, ano, which is kawawa ka naman, which wala pa akong nakilalang gano'n. Ay meron pala, iisa lang sa buong, practice ko ano. Ang ginagawa natin diyan is magko-continue siya na, ah, ano yung TBS? Mag mag, ah, ano 'to, magco-cold compress siya sa buong katawan niya ng dire-diretso 'pag medyo sinisinat na siya, yun lang. Pero hindi na siya inom ng gamot, I ayun. see. Mm. Okay, so ayun po, no, Ma'am Keith. Ang next po nating tanong dito, Doc, ay um, from Ma'am Marites Calara, asking, okay, mukhang nawala, ano. Ito na lang po muna kay Sir Noel Patsyag. Good morning po, Doc. Na-expire po ba ang first vaccine? Just in case malate ang second vaccine, mawawala po ba ang effect ng first? Ano yun, sir? Pagka Kapag po na-expire daw po ba ang first vaccine, um, just in case malate ang second vaccine, mawawala po ba ang effect nung yung first? first dose ang ibig niyang Opo. sabihin. Okay, ang naka-schedule po kasi yan ano, kung given yung first dose mo, tulad ng, Sinovac, given yung second dose nila within, a month ano, after a month pala, naka-schedule po yan. May listahan po yung, DOH kung sino yung mga nabibigyan at kung kailan yung next na vaccine nila at kino-contact mo sila. Okay, so hindi puwedeng ma-late ang second dose mo. Kung kung given yung first dose mo at sakaling hindi ka makapunta para sa second dose mo, hihina yung effect nung ano sa'yo, yung vaccine. Pero if you want the full effect of the vaccine, kailangan mo talaga ng second dose. Kaya sayang naman kung hindi mo ka para sa second dose, 'di ba? Pumunta ka na lang sa schedule mo. Okay, ang AstraZeneca, ang schedule po ng second dose namin is after 8 to 12 weeks. Ang ginawa po ng DOH is minaximize nila hanggang 12 weeks kasi sa study, yun yung pinakamagandang full effect talaga after 12 weeks. Kaya sa June pa yung next na ano namin, na dose namin. Okay. Okay po, Doc. No? Thank you so much. So dapat po sundin natin kung kailan ang schedule natin as much as Yes, yes. possible. Now, gusto ko lang pong i-encourage also ang mga kasama natin na magpalista pa rin po ang mga gustong magpa-vaccine sa atin. And kung sakali po na tayo ay nag-no doon sa ating survey na ginawa last time, po pwede lang po natin kontakin ang ating health coordinator at pwede po nating baguhin ang ating pong ginawang paglista doon at gawin po nating yes, magpapa-vaccine na ako. Next po ay mula kay Ma'am Marites Calara asking po kung okay lang po bang magpa-vaccine yung bagong opera. Assuming around 6 months ago po yung operation. Thank you. So Yes, Doc, pwede ma'am. pang Oo. magpa-vaccine na si Si Ma'am? Ma'am Calara. Opo, ma'am. Puwedeng-puwede po. Wala pong problema 'yan. Actually, sir, tumaas na yung percentage ng mga yes sa DepEd Olongapo ano. Ang pinakaunang survey natin is 20% lang ang nag-yes. Ngayon po ay nasa 66% na tayo. So, Wow, more that's than half na. Which is, sana after po nitong town hall natin is tataas pa po. Ayun umabot po, na thank sana tayo you. ng kahit nasa 99.99%. Oo nga.
Okay, ang next po natin ay kay Sir Doc Sir Ramil Ramil, opo. Gonzales. Sabi po, good morning Doc Kalika. Napansin ko sa mga napapanood ko ay mahaba ang karayom na ginagamit sa vaccine unlike sa ginagamit sa blood test. Binabaon pa yung buong karayom. Di po ba masyadong masakit? Mukhang takot Sir sa, Ramil, good morning. oo, takot Mas sa masakit po yung po iniiwan, si Sir Sir Ramil. Ramil. Hindi po masakit yan. Hindi po masakit yun. Okay. Yeah. So, Doc, malaki ba nga ba yung karayom na ginagamit doon? Hindi, sir. Parehas lang. Oo. I Magnified lang kasi yung mga nakikita niya sa ano sa TV eh. Kasi naka-zoom yung mga yun kaya mukhang malaki. Pero parehas lang po. Okay. Okay. So, ayun po ano, hindi po Ay, tayo dapat actually mas maliit, sir. Mas maliit yung sa vaccine kaysa sa regular na ano natin. Mas maliit yung sa vaccine. Oo, yes sir. No, kasi I believe konti lang naman yung I'm not sure if how many ml it is, pero kung maliit lang sir yung ml, yun lang ay maliit na karayom ang kakailanganin na syringe, right? Yes, sir. Opo. So mas maliit po yung ating Mas maliit. karayom or yung ating syringe na ginagamit doon para sa pagtuturok ng ating vaccine. So ang sabi nga po kanina nila ma'am, halos hindi nila naramdaman yung epekto. Medyo bumikat lang siguro dahil yung muscle na in-injectionan. Pero basically, yung effect po ay hindi naman nila naramdam. Next is kay Sir Ernel Galang Jr. Asthmatic hypertensive po ako being with comorbidities. Nagpa-flu vaccine na po ako last April. Can I still take the COVID vaccine shot? Yes, Sir Ernel, pwede po. Yun nga po, may comorbidities, kailangan po. Yung regarding sa flu vaccine po, after 14 weeks, pwede na pong magpa-COVID vaccine. Ayun po. Pwede Okay. po, sir. So pwede na po kayo magpa-vaccine. Matapos lang po ang 14, tama 14 ba days, Doc? sir. 14 Yeah. days? Okay. After nung kahit anong vaccine. Na ibang vaccine, I mean. I see. So kung tayo po ay halimbawa nagpa-flu shot or pagka nagpa-pneumonia shot tayo, antay lang po tayo ng 14 days na pagitan at po pwede na po tayong magpa-vaccine. Yes. Meron pa po ba tayong ibang katanungan? Did we leave out anything? Ito kay Ma'am Dana Platon. Ayan. So, good morning po, Doc. Pwede po ba sa Manila yung first dose, then dito sa Olongapo ang second dose? Thank you. Si Ma'am Dana. Ma'am, tanong po natin kung saan po kayo nagpa-vaccine. Tatanungin po natin yan. Mhm. At kung papayag, yung second na ano. Pero sa tingin ko, okay lang naman as long as parehas. Kasi Mhm. may card po na ibibigay sa inyo. May card na ibibigay at dun nakalista kung kailan at tsaka kung saan. Baka pwede po niyong makiusap kung dito po yung I second see. dose ninyo. So makikita po natin doon, no? Kung basta ang importante po dito is pareho po yung brand ng ituturok sa atin na bakuna. So as much as possible po, same location para po wala tayong magiging problema pagdating doon sa ating availability, no? Pero just in case, po pwede po tayong makiusap. Good morning po. What if po declared positive na siya tapos gusto magpa-vaccine agad? Okay po ba yun? Hindi po. Mayroon ka ng COVID pero magpapa-vaccine ka. Yun nga po, hindi po pwede. Mhm. Kasi aantayin na after 14 days bago ka ma-vaccinan ulit. Okay, malinaw po yun ha. Mm. Kasi kanina ang tanong sa atin, di ba po Doc, is kapag ka natapos ka ng magka-COVID, gumaling ka na, kung po pwede ka pa magpa-vaccine, ang sagot natin Yes. ay antay ka ng 14 days after ikaw ay mag-negative ng resulta, Oo. eh, lalo na po dito sa ating positive case. Yes. Pag positive po tayo, magpagaling po muna tayo bago po tayo magpa-vaccine. Kasi po ang ano po diyan kasi yun nga po yung vaccination sites po natin centralized po tayo. Kaya kung positive ka, hindi ka pwedeng pumunta doon kasi marami po kayong mahahawaan. Ayun po.
Okay. At just to add encouragement lang po, no? Even our mayor po ay nagpa-vaccine na rin. At ang sabi po natin dito, si Mayor Len J. Paulino, kung hindi pa raw tayo nakapagpa-register sa bakuna, ay pwede na magtungo sa pinakamalapit na health center sa barangay o pwede rin po mag-online registration by clicking www.tinyurl.com/covaxregistry. Ayan. So, especially po sa ating mga senior citizen, magpa-register po tayo. Again, para sa DepEd po, so pwede tayong pumontak ng ating health coordinator para po doon sa ating isasubmit na master list kung sino ang magpapabakuna. Ito naman po mula sa ating principal, si Ma'am Yvette Calderon Hernandez Roque. Good AM. My teacher po na nakapag-share sa akin, almost 5 days na po mula nang na-vaccine siya, hindi pa rin nawawala ang sakit ng ulo at mataas na BP. According kay teacher, ngayon niya lang po na-experience ito after niya magpa-vaccine. Nagpa-blood work na po siya at normal naman po ang resulta. Can this still be considered as an adverse effect ng vaccine or may ibang underlying condition po na kailangang i-check? Ayun nga, sir. Meron tayong committee na nag-aaral diyan ano kung talagang connected siya sa vaccine or hindi. Ang pinakamaganda po 'yan ay pumunta siya sa barangay para ma-report ang condition po niya. O kaya sa city health po mismo para iyon nga po kung kailangan niyang ma-hospitalize, yun nga po, sagot naman po ng PhilHealth. I see. So wala po dapang ipag-alala yung ating teacher, Ma'am Yvette, no? Ang kailangan niya pong gawin para rin po makatulong probably in making sure na safe po ito para sa lahat, i-report po natin yung ating na-experience nung magsimula po tayong magpa-vaccine. So, sabi nga po ni Doc, again, if you would be experiencing any effects, yung adverse effects niya po, i-report po natin sa ating barangay para po tayo ay mabigyan ng karampatang advice kung kailangan natin na tayo ay magpa-hospitalize at sasagutin naman po ito ng PhilHealth. Okay, next question po natin. Let's see if meron pa po tayong natanggap. Ang sabi po ay, paano po kung asymptomatic, hindi po ma-diagnose sila na positive unless magpa-swab muna. Tapos nagpa-vaccine without knowing na asymptomatic po pala. Paano raw po sir kung asymptomatic sila? Hindi niya alam na positive pala siya. Yes Wala sir. naman pong ano. Ang concern lang naman po natin dun is yung yung nakakahawa pa. Nakasalamuhan niya during the vaccination, no? Yung nasa area. Kaya may screening naman po doon kung papapasukin siya doon kasi yun nga yung exposure niya sa positive na COVID. Ayun. I see. So wala po tayong problema kung tayo ay symptomatic. Ang concern po natin actually ay yung mga taong makakasama natin during the vaccination process. However, gusto lang po natin klaruhin that during the vaccination process, pag pumunta po tayo doon sa area ng vaccination, ay ini-screen po muna yon, binabody temperature, ini-interview, at dapat po ay naka-face mask and face shield. So basically, ina-avoid pa rin, we are still implementing the health and safety protocols po natin pag nasa vaccination facility na tayo. Kaya po kung asymptomatic siya, most likely naman po ay nakapag-alcohol na yan at meron ng protective gear yan, hindi na po mahawa yung mga kasama natin na nandun. Doc, merong isang tanong dito, paano raw po ba dahil siya ay diabetic? The same rin po ba yun? Kailangan niya rin po bang magpa-vaccinate o kumonsulta muna siya sa doktor niyang personal? Ayun nga po. Mayroon pong
diabetes, kailangan din po ma-vaccine. Oo. So the same po ang sagot natin, no? As long as may comorbidity, Opo. sinasabi nga po ni Doc, high blood ka man, diabetic, naoperahan, kung ikaw ay merong nagkaroon ng COVID, as long as gumaling ka na, at as long as ready ka na at you feel good about your health, pwede ka nang magtungo sa ating facility para po magpa-vaccine. Ito Especially po kung yung may breast cancer po na ongoing chemotherapy, pwede pa rin po pero close monitoring po talaga kasi bagsak po ang immune system nila. Mhm. Mm. So ito pong isa dito kasi apart from na diabetes ay meron din po siyang breast cancer at nag-undergo ng chemotherapy. Again, close monitoring po sabi ni Doc, ano. Other questions po natin. We're still searching for other questions here. Kapag nagka-COVID na po ba ang isang teacher, gaano katagal bago siya makapasok muli? Ayan, no? Kapag po ba nag-positive, Doc, at gumaling na, how many days po bago natin i-allow na bumalik sa eskwelahan o mag-report for work? Opo, pagka from after COVID po, nagko-quarantine pa po sila ng 14 days. Pero as long as cleared naman na po sila ng barangay or RHU, pinapapasok na po natin sila. So again po, kapag tayo ay negative na clear na po tayo, po pwede na po na tayo magsimulang pumasok ulit, no? Pero ang advice po ay may 14-day quarantine pa 'yon. Good morning po ulit. How about po may liver problem due to Hepa B? Yes po, same answer po. Okay, same answer Comorbidities po. po yan. Yes po pa rin. Kailangan pa rin po. Hindi po ba, mula po kay Ma'am Agathon Mildred, hindi po ba pwede mag-antigen test to make sure na negative sa COVID before taking the vaccine? Kasi may asymptomatic na cases po. Hindi po kailangan. Pero ang antigen test po ay hindi po 100% na ah ah ano to na Reliable, sir? reliable talaga. Oo. Kaya kung gusto mo magpa-test po, pwede ka naman magpa-swab Mhm. or RT-PCR kung gusto mong magpa-test bago ka magpa-vaccine. Pero sir, personal decision na yon, tama ba, sir? Oo, sa'yo na yun. Oo. Pero So hindi ma'am, kung meron kailangan. kang alinlangan at gusto mo talagang magpa-test, ay po pwede naman po. However, hindi na po kasama yon sa nire-recommenda natin. Again, kasi po meron pang screening na ginagawa before the actual vaccination. Okay, may next question pa po ba tayo? I guess pa po pwede pa tayo mag-entertain ng mga 3 questions pa. Last 3 questions na po tayo if may questions tayo. Good morning po, Doc. Doc, what if may allergy po sa egg? Based po sa explanation nyo kanina, sabi nyo po, need extra pag-iingat. May recommend po ba kayong additional medicine na dapat i-take before magpa-vaccine or cetirizine and flu medicine is enough? Thank you po. Ayun po. Kung may allergy po sa egg, hindi naman po kasi albumin-based yung vaccine natin, ano. Kaya hindi okay lang po kung allergic sa egg. Kung may allergy lang po sa food, mag-iingat lang po. At mas matagal ang pagbabantay sa kanila kung nag-declare kang may allergy ka, mas matagal ang pagbabantay nila sa'yo after vaccination. Okay, so iyon po. Iti-take before, hindi po kailangan mag-cetirizine. Pero kung yun nga po may allergy kayo, pwede naman po mag-take. Flu medicine hindi po kailangan. Okay. So again, kung actual na-experience mo na ikaw ay inaatake ng allergy, ikaw ay dapat uminom ng cetirizine. Tama ba, Doc? Pero kung hindi naman kailangan. Opo, hindi naman Opo, kailangan. ayun. No,
Just to clarify po ang vaccination process natin, ang ginagawa po doon ay pipila po tayo sa ating, kapag nakakuha na po tayo ng ating schedule, pipila po tayo at meron po tayong screening yung ginagawa. Ibig sabihin po ay tayo ay mag-alcohol at i-register. Tayo po ay i-interviewin ng doktor at i-explain sa atin ang ituturo. Pagkatapos po ay kukunin ng ating BP, body temperature. Meron po tayong doktor again doon sa facility kung saan tayo magpapavaccine para i-check at tanungin sa atin ang ating health condition. At the same time, bibigyan rin po tayo ng chance na manood ng video at ipapaliwanag sa atin kung ano ba ang kalagayan ng isang taong magpapavaccine at kung ano ang pwede natin makuha benefits doon. At saka, doon po tayo mabibigyan ng vaccine pagkatapos ng ating video. Matapos po noon ay may 15 minutes din po tayo na time para obserbahan ng ating sarili kung meron po tayong magiging adverse reaction. Ngayon, pagka na-clear po tayo, that's the time na po pwede na po tayong umuwi. In case na tayo po ay magkaroon ng adverse reaction or may effects tayo maramdaman, ang gawin po natin, kagaya ng sabi ni Doc, ay pumunta po tayo sa ating barangay para po mai-report ang ating nararanasang adverse effect. Pero so far po ay wala po tayong narinig na reports na nagkaroon po tayo ng problema. Tama po ba, Doc? Yes, sir. Wala pa naman po. Okay po. Good AM po, Doc. Sabi niyo po kanina may epekto ang bakuna sa mga taong nagtitake ng clopidogrel. Ano po ba magiging epekto? Hindi po eksaktong may effect ang clopidogrel, ano. Ang ano lang po kasi, yun nga po, may risk na pwedeng ma-derange ang clotting factors mo kung AstraZeneca. Yun nga po yung pwedeng magka-stroke, ano. Which is, yun din po ang action ng clopidogrel tsaka aspirin. Iniiba rin niya yung clotting factor ng dugo mo. Kaya pwedeng ma-derange din po ito. Kaya hindi naman po bawal kundi i-declare po ninyo doon sa vaccination area para mabantayan kayong mas mabantayan po nila kayo. Ayun po. Ayun, okay. So malinaw po yun, ano? Maging honest po tayo sa ating i-declare, sa ating declaration ng ating health, sa ating mga itinitake na mga gamot para po tayo ay mabigyan ng mas mahabang observation period at para po alam ang ating pong background. Okay, so siguro po pwede na tayo sa ating last question. Mula kay Sir Leo Jem Frondarina. Good morning po. Question po from Ma'am Alma Fabregas. In case po ba na may mga ayaw magpa-vaccine sa mga teachers, mayroon po bang magiging problema sa DepEd? And mga kailangan po ba tayo, kasi po gusto ko na rin magpa-vaccine. Thanks po. Kailan daw po ba tayo? At kung sakaling ayaw magpa-vaccine ng teacher, meron po bang magiging problema sa DepEd? Ayun nga po, sir. Kasi ang recommendation po ni Ma'am Briones, lahat po ng DepEd personnel ay kailangan magpa-vaccine. Okay po. Lalo na po mga teachers kasi kayo po ang haharap sa mga bata. Kung sakaling magkaroon po tayo ng face-to-face, baka po hindi kayo payagang magturo kasi wala po kayong vaccine. Ayun po. At kung gusto nyo magpa-vaccine, pwede po kayong mag-submit ulit ng pangalan ninyo para ipasabay na po natin. Okay. Ayun po. So, dun po sa ating schedule ay, again, ang una po natin dapat gawin ay tayo ay mag-register at pagkatapos po ay on our end ay isasabit po natin ito ng sabay-sabay sa ating CHO. Tama po ba, Doc? Yes po. Opo. And then, again po, ina-encourage po natin ang lahat na magpa-vaccine, especially po, we have to think about the students na atin pong makakasalamuha kapag tayo po ay nag-face-to-face na.
So Doc, linawin ko lang ano, we're encouraging it pero parang ang dating ay uh, makakaapekto ito, parang mandatory ang gusto ni Secretary Briones. Opo, Tama po ba? parang opo. Yun po ang parang sinasabi niya. Okay. Oo. Oo. Actually, maganda kasi yung intention dahil again, kung naka-vaccine tayo, we ourselves are protected. At the same time, yung mga taong nakakasalamuha natin because we Mm. never know, we might be a carrier. Sir, Doc, are we approaching herd immunity na ba? Ilang percent na po ba na vaksinan? Di ba tama po ba? 70% ang gusto nating 70%. ma-achieve. Malayo pa sir, malayo pa po tayo. Malayo pa tayo sa 1/4. Okay, malayo pa po tayo sa 1/4. So, again, maging kasangga po tayo sa ating ginagawang pagbabakuna at maging malaking tulong po tayo for us to achieve the herd immunity na gusto natin. Ang target po natin, 70% of the population ay vaccinated na. Para po yung ating 30% ay maprotektahan na at tayo, the possibility of spreading the virus would be diminished significantly kung hindi po totally eradicated. So I guess, Doc, that would sum up po yung ating open forum. Meron po ba Yes. kayong Sir Andrew, kung kung meron pang mga ibang questions, pwede nila akong i-private message na lang or pwede silang personally pumunta dito sa sa division office. Tapos request ko lang po sa lahat ng mga personnel natin na nakapag vaccine na po ng first dose, paki-submit rin po yung pangalan sa amin. Okay I po. see. Okay, so again, ayan po si Dr. Jeremy Calica. If you have other questions, po pwede niyo po siyang i-message at po pwede rin po kayong bumisita sa division office. And for those who got vaccinated, please let us know as well. Ladies and gentlemen, thank you so much. Dr. Jeremy Calica po ang ating medical officer. Thank you, sir. Thank you, everybody. Okay, thank you, Doc. And this time po, we have come to the end of our town hall session. We would like to give the floor to our virtual floor to our Chief of the Schools Governance and Operations Division. Ladies and gentlemen, let us hear our Chief of the SGOD with a strong sense of commitment and fluently impressive, Madam Eleanor Cayabyab. Dr. Cayabyab? Okay, so again po, Dr. Cayabyab will be giving her closing remarks. We're just waiting for her to be patched in. Pero again po, ang sabi natin, if we're gonna look at the benefits of COVID-19, the vaccine, ay ina-outweigh po nito ang possible na adverse effects. Napakaliit po ng porsyento, kaya po hindi po tayo dapat matakot magpa-vaccine because we are not only protecting ourselves, but we are protecting those people around us, our loved ones. Once again po, we'd like to call Dr. Eleanor Cayabyab to share her message for this virtual town hall session. Because we are not only protecting ourselves, but we are protecting those people around us, our loved ones. Once again po, we'd like to call Dr. Eleanor Cayabyab to share her message for this virtual town hall session. Because we are not only protecting ourselves, but we are protecting those people around us, our loved ones. Once again po, we'd like to call Dr. Eleanor Cayabyab to share her message for this virtual town hall session. Because we are not only protecting ourselves, but we are protecting those people around us, our loved ones. Once again po, we'd like to call
You are live na po. Pero hindi ako na... Um, Paano ba kung hindi naman ako nakamit? once again, ito na po ang ating SDOD chief. Saan ba ako mag-ano dito? Dapat Si dito na Madam lang. Eleanor Cayabyab. Ma'am Cayabyab, we can hear you. So, pwede na ako dito? Yes po, ma'am. Narinig na po. Okay po. We thank you very much po for those who have joined us in this morning activity, to our Madam SDS and ASDS for their support, to, of course, to the School Health and Nutrition led by Dr. Jeremy Kalika, Sir Andrew and Sir Glenn for facilitating this activity. We have come to the end of this division virtual town hall in COVID-19 vaccination, and we have heard a lot of stories from those who have already vaccinated. And we are very much thankful for the enlightenment given by Dr. Jeremy Kalika. And we believe these are very helpful to make us more informed, to be convinced that having the vaccine is the best alternative in this time of pandemic in order to keep us free from COVID. Although it will not be 100% free, pero at least we feel that we are protected. We will have peace of mind, and we will be able to function better without any apprehension kasi alam po natin na tayo vaccinated na. We have seen that there are so many attendees, kaya lang po hindi po natin siya na 100%. Sana po yung mga teachers na hindi naka-join ay pwede po nila itong pakinggan, and we recorded naman po ito para po yung may mga tanong na binigay po kanina ng ating mga teachers, baka tanong din po nila ay para marinig din po nila yung actual na sagot ng ating medical officer kung may mga agam-agam sila tungkol sa pagbabakuna. Kasi in the past survey nga, like Dr. Jeremy mentioned earlier, konti lang po talaga ang gustong magpa-vaccine. And to be exact po, may school nga po na 0, walang may gusto. At may school din po na nag-respond na 3 ang gusto lang magpabakuna. And we are very happy na according to their latest survey, nasa 66% na po ang gustong magpabakuna. At hopefully po it will be increasing and it will be close to 100% by the time po na nagkaroon pa tayo ng mas marami pang discussion about COVID-19 vaccination. So once again po, I will no longer be prolonging this closing remark. Ang importante po ay manatili po tayong ligtas. Sumunod po tayong lahat sa ating mga health protocol. Kung meron po kayong mga tanong, ang ating pong School Health and Nutrition led by Dr. Jeremy Kalika ay more than willing and able and will find themselves always available to entertain your query. Meron po tayong SDO OC Homes na chat group na pwede po kayo doong mag-message, mag-chat in case po na sa palagay ninyo ay mas gusto nyong doon padaanin ang inyong mga query. Pero ang aming telephone line naman po, ang aming text chat group ay open 24 hours. At i-accommodate po namin ang mga tanong ninyo, particularly dito sa COVID-19, para mas magkaliwanagan po tayo at ma-relay din po natin ang tamang impormasyon sa mga mahal natin sa buhay. So yun lamang po, at maraming salamat po sa tumangkilik ng aming virtual town hall COVID-19 vaccination activity. Mabuhay po ang SDO Olongapo City. Ingat po tayong lahat at manatili po tayong COVID-19 free. Maraming salamat po. Thank you so much, Dr. Eleanor Cayabyab. Again, ang sabi po niya, tayo ay manatiling COVID-19 free. Magpabakuna na tayo. Thank you so much po, no, sa suporta na binigay po ng ating Chief ng SGOD, Chief Cayabyab. Kasama po si Doc Jeremy Kalika at ang ating pong ASDS, Ma'am Maylene Minimo, and SDS, Ma'am Lailani Samson Cunanan. Ito po si Andrew Marshall Buro, ang ating Senior Education Program Specialist, ang inyong pong moderator ngayon. Nag-iiwan po ako na tandaan po natin na protektahan ng ating pamilya, paaralan at pamayanan. Alamin po natin ang tamang impormasyon at magpabakuna na. Back to school, ligtas na bakuna para sa balik eskwela. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.